tayo sa Tagaytay. Kulang ko na lang kaya. Tagaytay. Ayan yung sumabog na vulkan. Pabrush pa sila. May pabrush pa sila. Pag may gusto bilhin, bibilhin lang. Ito pre. Zoom natin na malapit. Kabot yan po, ano? Yan o, pero Talagang mamahalin ng mga drone. Tapos ang gusto pa ako yung lobat, ang gusto Dagat. Layo rin niya, kala nyo. Kala nyo malapit lang yan. napakita nilang barbecue na yun. Napakita nilang barbecue na yun. Ay, sabay lang. Ayun siya, pala yung nag-drone. Parang hindi